Good morning! Maaga tayong nagising. Actually, hindi maaga. But for me, it's maaga. By the way, guys, welcome back to my channel. And today is Monday. So, first day of the week yan para sa atin. Pero dito, second day of the week na. Kasi ang first day dito is Sunday. So, happy Monday everyone! Alright, so today is mag-unboxing tayo ulit, guys. Actually, matagal ko nang nabili tong product na to. Parang last week pa. Nakatambay lang at wala tayong time. So now, we will do unboxing for this product, guys. So, andito siya, guys. Medyo mabigat siya. Ayan. So, i-unbox natin yan. Okay, ito siya. Vacuum cleaner. Binasa pa. Vacuum cleaner na, guys. Vacuum cleaner siya, guys, na made in, or ano yung pangalan ng brand niya is Olsenmark. So, talagang hinanap ko is yung maliit lang na vacuum kasi maliit lang nga yung space natin para may space tayo na paglalagyan niya. So, and other reason is naghahanap ako talaga ng mura. So, ito yung price niya, guys. It's 122 dirhams. So, hinanap ko talaga yung murang-mura, affordable, para carry naman. At saka yung maliit lang na size kasi maliit lang naman din yung lilinisin natin. Kasi, dito sa kwarto, nagsimula nung tag-init, grabe na yung alikabok niya. Hindi ko alam dahil ba sa mainit, tag-init, nagsa-sunstorm. So, grabe alikabok. So, every now and then, nagwawalis ako. So, nangangali na yung kamay ko kakawalis, guys. Kasi, hands-on din tayo sa work natin sa decoration. So, at least, naghanap tayo ng at least man lang katulong sa paglilinis. So, let's do unboxing, guys! So, ayan. Tingnan natin. Nakatayo talaga ito. So, trinay na namin to doon sa binili na namin, guys. Sa tindahan. Hala. Sira siya. Tapos, tinake na nila ulit. Kasi kailangan nating matesting bago bitbitin pa bahay. Ayun. Ano ba yun? Ayan. So, kasama dito, guys, is, ayan, instruction, paano gamitin. So, syempre, ayan siya. Yung mga instruction guide niya. Okay? And then, ito siya. Ang hose. So, sabay-sabay natin gagawin to, guys. First time ko tong gagawin. Kasi nakakita tayo vacuum is, ready na. So, ayan pa. And then, ito, mga ano kaya to. And ito yung pang-sip-sip na alikabok. Okay. And syempre, yung bahay ng vacuum kung saan. Ayan siya. And meron pa isa. Ito yung maliit. Pang ayun, sa mga sa AC, guys, sa aircon. Ayan. So, pwede natin i-vacuum yung mga alikabok sa aircon. So, centralized naman dito. So, yung mga butas-butas lang ng aircon. Ayan. So, open natin. Wala siyang ibang kulay. Purple lang meron. Kaya, ayan. Purple lang siya. So, ayan yung itsura niya. Maliit lang. Very cute. And, yung saksakan. Yung lain dito. Ayan. So, ano ba itong meron dito? Ayaw niya mabukas. Okay, so assemble natin, guys. Assemble natin, guys. Kailangan natin basahin itong guide. Dahil first time kong mag-assemble ng vacuum. Okay. So, ayan yung mga bawal na gagawin sa vacuum. Diba? So, saan na yung assemble niya? Ayan. Pwede siya sa cortina,
sahig. Diba? Laking bagay din tong vacuum, guys. Pag mahilig kayo maglinis. Pero dun sa mga hindi mahilig maglinis, wala silang pake. Okay, so dito pala yung likod. Kukunin yung mga, yung mga dumi. Pero, ba't ayaw niya ma-open? Paano ba to? Basahin niyo natin muna. In filter for dust, it should be washed. And this is, so ito siya. Okay. Ayan. And ito, ganyan. Itong tube, pag mataas, ayan. Pero may on and off. Bakit to? Tignan natin mamaya. Ayan. So, kung gusto mong medyo mataas, lang. Okay, try natin saksak. And let's start. Put siya na. Okay. And ito pala yung isa, guys. Tinanggal ko lang siya sa plastic. Tinignan ko kung anong laman. So, may brush. Ayan. Paano natin okay. Kasi talagang kailangan tignan talaga eh. Hindi yung basta-basta yun. Ganun siya. I-twist mo siya. Pero bakit hanggang ganyan lang? Hanggang ganyan lang siya. Half. Akala ko mabuo hanggang dito. Ilalagay dito. Siguro yung panlinis to dun sa may aircon, guys, sa AC natin. So, susubukan ko daw, ha?
mahirap pag kulang ka sa height. So, ayan guys, hindi ko alam kung may nakukuha ba siya o ano. Parang wala naman, oh. So, tuloy ang paglilinis natin. Yan. So, natanggal natin itong babalik natin. Wala pa siyang alikabok, oh. Mag-vacuum na tayo. Hindi ko siya maibalik. Hirap na hirap ako nito. Ayun. Kailangan lang pala. Ayan. So, ito naman, long press dito. Ayun. So, ayun. Ayun na yung vacuum cleaner natin, guys. So, sa inyo, yung mga marunong gumamit ng vacuum, ako first time kong anong tawag yan? Hindi ko first time gumamit, but first time kong mag-assemble. Okay? Kasi pag meron na tayo nakikita vacuum, i-vacuum na lang, di ba? So, pinakamurang vacuum yan dito sa nakikita ko, guys. And Olsenmark is isa sa mga magandang product kasi sa mga speaker namin, yung brand din is Olsenmark. And then, ano din siya, affordable. So, nagtagal naman yung mga speaker namin na ka-brand niya. So, dito siguro sa Middle East is uso yung Olsenmark. Hindi ko lang alam kung sa Pilipinas meron siya, guys. Pero dito normally nakikita namin ng mga ginagamit din is mga Olsenmark. So, pero kung dun sa mga, kung meron ka talagang pera, dun ka na sa mga Panasonic, yung mga ganun na may name talaga na matagal na talagang siya, kilala. Pero so far naman so good tong Olsenmark kasi sa speaker nga namin is yun talaga yung ginagamit namin. Maganda yung tugtog sa events namin. So hopefully magtagal tong Olsenmark na vacuum cleaner, guys. Tsaka dito lang naman din siya sa room, eh. Maliit lang yung space namin. So kahit everyday mo gamitin, okay lang. So that's it, guys. Ayan na yung pawis ko, guys. Na tagaktak na yung pawis ko, nag-vacuum lang tayo. Hindi tayo nag-AC eh. So, ayun lang po yung video natin for today, guys. Hope you like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so you're always updated once I have new video. Thank you for now, guys. And have a good day.